Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And siyempre, ako po si Jody Dizon Mercado, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. At para po sa karagdagang mga balita at updates, sumutok lamang ho kayo sa aming mga social media platforms. Ang aming pong Facebook pages ay una, CLTV 36 Official at ikalawa, CLTV 36 News. Samantala, ang aming pong IG account naman ay CLTV 36 Official. Para mabasa nyo ang aming mga tweets sa Twitter, ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes, programa at latest uploads ng inyong istasyong CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang sa iyong mga web browsers ang www.cltv36.tv. Samantala, ang aming pong TikTok account ay at CLTV36. And syempre, ito ang inyong inaabangan ng pagbasa sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang signs o senyales na strict ang parents ng friend mo? Wawawi, wawawu. Nung unang panahon kaya may pinagbago ngayong modern times. Ang comment po ni Kay Metong, palagi yang maka-tiger look ba? Naku naman. O kaya lagi yang maka-tiger look naman ng mother. Bakit kaya? Siguro enotype. Den bisita Ma'am Kay. Sabi naman pong Angeline Sharine de la Cruz, sabi niya sa komento niya, pwede kang pumunta, sige, pero ewan ko lang kung pwede ka pang umuwi. Auto pass, hindi pwedeng umalis. Ganun talaga yung mga magulang. Kunwari, papayagan ka. Kunwari, magsiswimming kayo. Sige, bumalik ka ng 1 o'clock ha. Ay, sure, 1 o'clock ng tanghali. Diba? Ibig sabihin, ayaw kang payagan mag-swimming. Ha? So, ganyan talaga yung mga parents. Pero minsan may dahilan naman bakit ganyan sila. Siyempre, yung nag-aaral lang sila sa kanilang mga anak. Si Suzette Garcia Kaling, para payagan ako, every month, birthday ni Angelica. Nako, ilang taon na kaya itong si Angelica sa buwang ito? Ha? Kung every month, birthday niya, upang payagan si Ma'am Suzette sa kanyang paglabas-labas, sa kanyang mga lakad. Tuloy-tuloy nyo lang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ganon din po ang inyong mga greeting sa bati. Bago po matapos ang ating programa, ay babasahin natin po yan dito lamang. And bago po tayo magpunta sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Ma'am Merly Pineda. Ma'am Merly, happy birthday po sa inyo. Sana'y maging masaya pong celebration ng inyong mga birthday. Si Ma'am Merly po ay aking guro nung elementary sa Sanipas. And siyempre, malaking bahagi po siya ng aking buhay dahil sa kanyang mga naituro nung aking kabataan. Lahat po sana ng inyong mga birthday wishes ay matupad. Samantala, ang wish naman namin sa inyo ay maraming blessings, good health, at siyempre, lahat po sana ng mga naisin nyo sa buhay ay makamit po ninyo. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo, Ma'am Merly Pineda.
Mula sa 16 na kandidatang nagpamalas ng ganda at talino at siyempre ng talento, nasungkit ni Micaela Karim Santos mula sa Barangay Maligaya, Florida Blanca, ang corona bilang mutya ng Florida Blanca 2023 nito lamang nakaraang April 30. Ngayong araw, makakasama natin sa kwentuhan si Micaela upang ibahagi ang kanyang journey sa mutya ng Florida Blanca 2023. Welcome sa topic sa ating bagong nakoronahang mutya ng Florida Blanca. Ma'am Micaela, kumusta po kayo? Hello po. Good morning po. Ayos lang po. It's actually my first time, so medyo kinakabahan, but it's a really fun day for me. Thank you po for inviting me. Mukhang mas nahihirapan yata daw si Ma'am Micaela sa programa natin kaysa sa naging pagsabak niya sa pageant. Pero Ma'am Micaela, katulad po ng mga beauty queens na naging bisita namin sa ating programa, bibigyan ho kayo ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto nyong i-greet, ang inyong glam team, inyong pamilya, mga kaibigan, mahal sa buhay, supporters, followers, subscribers. Dahil baka magtampo yan, Ma'am Micaela. Oy, I'll Benda ka TV, kay batid, mo kuman ginlit. Go ahead po sa inyong mga greetings. Sana wala kayong makalimutan, Ma'am Micaela. Maya Bak Balena, ya ko po Micaela Karim Santos, Melibatan King, Balening, Florida Blanca. So, nais ko lang pong i-greet yung pamilya ko, sina kuya ko, papa ko, mama ko, nanonood ngayon. Pati yung mga tito at tita ko, good day po. And then yung mga friends ko din po na nanonood kahit busy sa school and OJT. And yun lang po. Thank you po. Alright? Huwag ho kayong mag-alala kung di ho kayo nabanggit ni Micaela. Kayo pa rin naman ho ay nasa puso at isipan niya. And syempre bilang isang beauty queen ngayon, and bago ka naging beauty queen, syempre ikaw muna ay nagsimula somewhere, no? Ikaw ba ay nag-aaral pa ngayon, Micaela? Yes po, I'm currently taking up third year, incoming fourth year, BS in Management Accounting sa Holy Angel University po. Yan. Bakit yan ang napili mong course, Micaela? For me po kasi maraming opportunities na matatanggap dito sa career na to. And at the same time, interested din po ako sa business. So hopefully soon, after ilang years po, I could establish my own business and I could use my knowledge in accounting and other management subjects na I could use as my foundation on establishing my own business po. Diba? Pero feeling ko sa tono pa lang ng kursong ito, parang hindi ito madelay, Micaela. Tama ba ako na hindi ito simpleng course lamang? Opo, hindi po siya simpleng course because after I graduate from BS Management and Accounting, if I pass my qualifying exams po, I could push on the BS in Accountancy po. So nag-shift ka pala, no? Nag-shift ka pala into another course. Sa program po kasi namin, if at first po, BS in Management Accounting. So if napasa po namin yung tatlong qualifying exams, doon pa lang po kami makakapag-push through sa BS in Accountancy po. I see. So ano pala siya, parang requirements, no? And I hope na matutukan mo ang iyong pag-aaral kahit sumasali ka sa ganitong mga patimpalak. Pero paano ka ba namulat sa larangan ng pageantry? Meron ka bang mga family members doon na sumasali sa mga patimpalak na ganito? Yes po, actually my cousins po, older cousins sa father's side po, they were also joining different kinds of beauty contests on their time. Tapos one of my ate po, one of my cousins actually won Mutyaning Florida Blanca 2003. So after 20 years, finally may nanalo na ulit po from our family. Bata ka, parang sino ang parang sasabi mo na ay gusto ko ring sumali sa ganito. Nung bata ka, meron ka bang ganitong kamag-anak na sumali na sa ganitong mga contest na sabi mong gusto kong sumunod sa yapak niya, parang ganon?
Yes po, yung mga pinsan ko din po, ibang ate ko po. Lalo na po yung na-mention ko po kanina na nanalo din po ng Mutianing Florida Blanca 2003. Ano ba ang nakita mo sa kanila? Kaya ka naengganyo na sumali sa mga beauty contest? Na-inspire po ako kasi as I was watching them, I became motivated po because I saw how motivated and passionate they were on what they were doing. And at the same time, nakita ko po kung paano nila i-present yung sarili nila confidently on stage. And just like that, I also wanted to do the same thing po. Micaela, naaalala mo pa ba yung kauna-unahang pageant na sinalihan mo? Yes po, nung elementary po, I won Florida Blanca. I Miss Florida Blanca Elementary School, first runner-up. If I remember correctly, I was 5th grade at that time po. O kumusta yung experience mo noon? First time yun, di ba? So, paano ba nung bata ka? Siyempre, full support ang family rito. Yes po, I don't really remember everything po, pero yung pinaka naalala ko po on how I was really enjoying it, especially sa production numbers since I really love dancing, and also I was able to realize my dreams nga po eventually, lalo na nung sumali pa po ako noon, then na-realize ko po na mas gusto ko pa po siyang tahakin in the future. So, after nung Miss Florida Blanca Elementary School, ano na yung mga sumunod na sinalihan mo? Yung next ko po is, nung nag-junior high school na po ako, Miss St. Augustine Academy of Pampanga. 2015, I won the title po. I was 7th grade that time. And then, yung next naman po, after ilang years na rin po, since nag-focus din po ako sa studies, and yung next ko po yung Mutianing Florida Blanca 2019, then yung Miss Silta Pampanga 2019, then yung I also tried the screening po last year for the Mutianing Florida Blanca 2022 representative of our town, and then yung next po is yung ngayon na po ulit. Micaela, ito bang mga sa pagsisimula and then bago itong before you reach itong Mutianing Florida Blanca, nakatulong ba yung mga past pageants na sinalihan mo bago ka sumali dito sa Mutianing Florida Blanca? Yes po, sobrang laking tulong po, especially with my communication skills. At first po kasi, of course, if you're a first-timer, you will really feel nervous po, especially on stage. It really helped me on speaking from my heart and my mind confidently without any kind of roadblocks po. And at the same time, nakatulong din po yung pagiging performer ko, especially I was a dancer back then po. I was used to joining dance competitions po. So, yung mga experience ko po na nakuha sa every journey na tinatahak ko po, they were really helpful po sa journey ko ngayon. Ayun. So talaga naman palang parang King Kapampangan bala makaparikilya talaga kareng beauty pageants Micaela, no? So from a very young age hanggang sa nakasali siya ng Mutianing Florida Blanca, marami muna siyang sinalihang mga patimpalak na mga beauty contest, and nakatulong ito upang mapaghandaan niya yung prestihiyosong Mutianing Florida Blanca 2023. Pero feeling ko hindi madali ang naging journey niya sa Mutianing Florida Blanca, at yan pong pag-uusapan natin sa pagbabalik po ng ating programa. Kumusta ba yung kanyang naging preparation? Nag-diet ba siya? Siyempre, nag-aaral din siya. Paano niya yun manage? Yan ang ating pagkukwentuhan sa pagbabalik po ng inyong programang Topic.
Kayo pa rin ho'y nakatutok sa ating programang Topic. Happy birthday po kay Ma'am Mirna Tabaco. Ma'am, maraming bisita po sana ang magpunta sa inyong birthday ngayong araw. And alam ko po, magaling kayong magluto. And si Ma'am Mirna po ay nanay ng aming dating kasamahan dito sa CLTV na si Joseph. And for your birthday po, lahat po sana ng inyong birthday wishes ay matupad. Wishing you good health and more blessings po. Happy birthday, Ma'am Mirna Tabaco. Mabuhay ka't mag-birthday hanggang gusto mo. Birthday din ni Tita Julita Laksamana. Tita Lit, happy birthday po sa inyo. Sana'y naging makahulugan po ang pagdiriwang ng inyong birthday kasama ng inyong pamilya. And syempre, dalangin namin ay malakas sa pangatawan sa inyo at sa inyong buong family. Lahat po sana ng inyong mga birthday wishes ay matupad. And sana'y maging masaya po lagi ang inyong pamilya. And mabuhay kayo at mag-birthday hanggang gusto nyo. Happy birthday, Tita Julita Laksamana. Basahin na po natin ang inyong mga komentong ipinadala sa ating topic question of the day. Ano ang signs na strict ang parents ng friend mo? Sabi ni Jason Tronyo, Glenn Icoli, yun minention pa niya si Glenn Icoli. Pare, alay mother mo, tara, basketball tamo. Mukhang hindi yata pinapayagang mag-basketball. Si Bossing Glenn, kapag andyan si Mami, bakit kaya? Baka ayaw niyang mapagod, mapawisan ng anak. Si Roniel Magtoto Yutok, papayagan lang silang gumala kapag ako ang kasama nila. Mukhang si Roniel, mukhang good boy yata. Mukhang good influence Talagang tiwalang-tiwala ang mga magulang kapag ikaw ang kasama. Bakit kaya si Roniel, Si Ana Cristina Carpio Kiambao, na isa po sa ating top fans, niyang ikami alila strict kasi kaya kami lamumunta din kaklase ming mikakapatad. Wahaha! Ana pong Ma'am Ana. O wapi naman, no? Diba? Dahil hindi makagala, di ang mga kaibigan na lang ang nagpupunta sa kanilang bahay. Dahil siguro, karaniwan hindi sila pinapayagan. Naku, mahirap magkomento sa ito. Usually, kapag strict ang parents ng friend mo, hindi kayo pinapapasok sa bahay muna. Doon muna kayo sa sala. Baka kayo magkalat, At siyempre, medyo kapag kausap nyo, hello po, medyo masungit ang, ang pakikipagtalastasan sa inyo. Medyo strict ang parents ng friend mo. Ito kaya ang ating bisita. Tanungin kaya natin siya sa ating topic question of the day. Kay Ma'am Micaela, Ito, tanungin ko po kayo. Ano ang signs na strict ang parents ng friend mo? Kapag po, nagyayaya kami, deadma lang po sila. Hindi po sila nagsising sa GC. Yun. Pero Ma'am Ibig sabihin po Micaela, nun, hindi na mapayagan. meron kaming nalamang impormasyon. Birthday mo ngayon, Ma'am Micaela? Opo. Yan Siyempre, dapat kasama ka sa ating mga pagritig sa yung araw na ito. Ma'am Micaela, happy birthday po sa inyo. Sana'y lahat po ng inyong mga beauty pageants sa sasalihan ay mapanalunan po ninyo. At sana'y lahat ng mga bisita ngayong birthday ay magbusog ninyo. And kung may sobra hong Shanghai, Ma'am Micaela, huwag nyo kaming kalimutang padalahan dito sa CLTV. Happy birthday po sa inyo. And game, tuloy na po natin ng kwentuhan with Ma'am Micaela. Ma'am Micaela, sino ang parang nag-udyok sa'yo na sumali sa Mutyaning Florida Blanca? Is it a personal decision o merong naghikayat sa'yo na sumali rito? At first po, I was really hesitant to join again since I've experienced failures and rejections for how many times na. And
I really was sure na hindi na ulit ako sasali. However, my mom, my family, my handler, my makeup artist actually pushed me talaga. Minamessage po talaga nila ako halos every day to join the screening po ulit. Then, eventually, napapayag din po nila ako. Palagay ko, pinag-isipan mo munang mabuti. Palagay ko, pinagdasal mo ng mabuti ito bago mo na ibigay ang matamis mong oo. Tama ba ako, Ma'am Micaela? Yes po. Pinag-isipan ko muna pong mabuti, lalo na I know na it will be stressful po. Then, I need to sacrifice lots of my time and energy po. Kaya pinag-isipan ko po ng ilang araw. Kung natin ituloy ang kwentuhan sa iyo, mais ko munang basahin ang mga nagkokomento sa ating Facebook Live. Si Benson Mendoza Malyari, Go Mika. Tapos sabi ni Rica Medina, I love you, Idol Karim, you are the best. Matalino po yan. Karim, shout out mo naman ako, sabi niya. Tapos si Arlene Dennis Quinto, happy birthday, Mutsaning, Florida, Micaela Karim Santos. Si Jerona Samson, yan, Jerona, sinout-out ka na namin. Paano ka nag-prepare dito sa MNF, Micaela? Yung first po, yung preparation ko, even before po ng screening, even before po na mapagdesisyonan ko po na sasali, I was actually on a diet na po agad for my well-being and for my health. And at the same time, yung mismong preparations ko na po, I trained my pasarela po, nanood po ako ng mga videos po ng mga beauty queens. And then, at the same time, I was also training po sa Q&A. I was reading the news, the latest events, and also, nagbabasa din po ako ng mga iba't iba pong mga information na pwede kong maisabi sa Q&A portion. And then, yun po, sinachallenge ko yung sarili ko na I would find random questions na pwede kong matanong sa mismong pageant and I'd answer it on the spot po. Micaela, ito, basahin ko muna to baka magtampo eh. Sabi niya, si Michael Kevin Santos, shout out po from Korea, Kuya ni Mick. Kuya mo ba to? Si Kat Erin A. Masa, shout out po from Caritas Elementary School. And si Ems Manansala Semilla, Ismael Amba, ganun din. Baka kilala mo itong mga to. O shout out sa inyong lahat. Pero siyempre, ikaw ay nag-aaral, no? Tapos nagda-diet ka pa, no? Paano mo minanage lahat ito? Siyempre, may mga oras din siguro na nababurn out ka sa iyong pag-i-ensayo, sa iyong pag-prepare. How did you manage all of this? Actually po, at the same time po ng studies, nag-OJT din po ako, and then yung mga practice and rehearsals, I was able to manage din po na I was making sure na when I have free time po, I train my Q&A o kaya po magte-try po akong gumawa ng bagong routine sa pasarela. And then at the same time po, kahit super busy na po, I would make sure that I have enough rest and sleep po. Although, nung mga papalapit na po yung coronation, I did not have any rest po, but it was worth it naman po. Okay. Sabi ni Coel Santos, pa-shoutout po si Polar. Sino si Polar, ha? Tapos, shoutout BFF ka rin. Sabi ni Ara Kakayan. Si Julian, happy na yan. Na-shoutout na. Si Jun Tolentino, shoutout po from Lubao. And syempre, si Rica Medina. Sino ba tong si Rica Medina? Talagang, we love you, idol pa. And syempre, oras na ng MNF, no? Nung sumabak ka na mismo sa pageant na ito, ano ang pakiramdam? Ikaw, ninervyos ba? Kinabahan ba? Actually po, I was really enjoying lang po. It was a weird feeling po na hindi po ako kinabahan compared to my first try po sa MNF. I was just really enjoying every moment po because I know that I could treasure them for a long time, and I know na magiging memories po sila na I could tell to other people in the future po. Diba? O para sa enjoy lang, wag papastress. And then, nung tinatawag na, yung mga, paano ba yun? Nung matawag sa mga yun, yung mga finalist, no? Siyempre, may top ganito, may top ganyan. Habang binabasa yung mga pangalan, were you praying? Or parang, sana matawag ako, sana matawag ako. May mga ganong ano ba? Experiences ka ba nun?
I just left it to the destiny of God na lang po. Hinayaan ko na lang po na kung ano man po yung magiging result po ng pageant. I know that I did my best and I know that it is for my future din po. And it is my destiny po. Naaalala mo pa ba yung talent portion? Nung talent portion, anong ginawa mo and sa palagay mo, you did your best during that period? Yung this year po na MNF, wala po. But nung first po na sumali ako ng 2019, meron pong talent portion. I remember I did belly dancing and poi dancing po. And I was really enjoying that time because I was able to venture onto a new dance genre po that I wasn't able to do before po. So, yun. Micaela, sino ang mga kasama mo or sino yung mga nandun ba ang buong family while doing the competition? Were your friends there? And talaga bang feeling na gusto mong maging proud sila sa'yo noong time na nandun ka na at syempre nagpapasarela and candidate number ganito, talagang feeling mo na dapat maging proud sila sa akin? Opo, some of my friends po were there and some of them naman po since malayo po sila sa Florida, nanood na lang po sila sa FB Live. Yung family ko po, nandun po sila mama ko, kuya ko, and papa ko. Pero yung isa ko pong kuya, nasa Korea po siya. So, nagpuyat din po siya para manood po ng FB Live. And yung mga iba ko pong family na nasa malayo, like Lubao and Porac, nanood lang din po sila sa FB Live. Yan. And syempre, nandun na tayo dun sa pinipili na. Dalawa na lang kayo ang nasa entablado. And nung tatawagin na, and now, for our Mutya Ning Florida Blanca. And our winner is, did you expect na matatawag ang pangalan mo? I would really like po if I did not expect, but I was at the same time po I was not really expecting that much po because I know that too much expectations would lead to disappointments lang po. But at the same time, I knew I did my best. I knew I did well, and yun po. Somehow I also expected that I would win on my third try po. Diba? Talagang alam mo kapag may plano si Lord, no? Kahit ilang beses pa yan, kapag ikaw ay talagang para sa iyo, maibibigay talaga sa iyo ang corona. And Micaela, syempre, again, we'd like to congratulate you for being the Mutya Ning Florida Blanca. Sa pagkakapanalo mo, ikaw ba ang magiging kandidata for Mutya Ning Kapampangan ngayon ng Bayan ng Florida? Yes po, it will be on December po. So, Mutya Ning Kapampangan. Yeah. So, good luck ha. Sana, siyempre, alam mo, i-expect mo baka maulit-ulit ang interview na ito and para naman ito Sana sa Mutya Ning Kapampangan. Hopefully, makausap ka Hopefully. namin muli. And siyempre, bago tayo magtapos, kailangan bigyan ka muna namin ng pang Miss Universe question. Okay? Sana nakaredy ka, Micaela. Micaela Santos. Here's our Miss Universe question. Ano ang ipinagmamalaki ng bayan ng Florida Blanca? Yung pinagmamalaki po ng Bayan ng Florida Blanca is yung Pinukpok Festival po. Yun po yung main livelihood po ng maraming tao dito. And I do hope that with my reign, I'd be able to help on advocating them so that they could have more investors po and more customers po in the future. And at the same time, yung tourist places po namin, we could be able to go hand in hand to promote them. And at the same time, with my advocacy, sustainable development, I'd be able to promote ecotourism po in our municipality. Okay, maraming salamat Micaela Karim Santos. Pero bagong lahat, no? Sabi pa shoutout din po si Judy Ann Mendoza na nasa Taiwan po as a performer. Si Michael Kevin Santos, ahaw, masaya na ako sobra, sabi niya. Happy birthday, Be, Katrina Isabel Estrellas. Marami pong nagpapa-shoutout sa ating bisita. Pero gayon pa man, maraming salamat, Micaela Karim Santos, our new Mutya Ning Florida Blanca. Lahat po sana ng inyong mga future plans
as the MNF ay magampanan po ninyo, and good luck for MNK this year. Palagay ko mag-rest ka muna, manood ka muna ng mga Korean novela, tsaka kumain ka ng crispy pata, tama, stop mo ng diet. Again, congratulations po sa inyo. Maraming salamat sa panonood niyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado at sa aking anak na si Harper Arabella. At wife si Patricia Calogranda, kayo taga rito kasama nyo. CLTV 36, atin to.